Jessica, aminado ang Department of Justice na dismissed o naibasura na ang dalawang kaso laban kay Senator Trillanes sa Makati Regional Trial Court, pero naniniwala pa rin sila na kaya nilang pabuksan at least yung isang kaso ng kudeta sa Makati City RTC Branch 148. Lalabas ba kayo? Walang mangyayaring pag-aresto kay Senator Antonio Trillanes IV sa mga susunod na araw. Hindi naglabas ng warrant of arrest at whole departure order laban sa Senador si Makati Regional Trial Court Branch 148 Judge Andres Soriano na hiniling ng Department of Justice. Sa halip, nagtakda muna ang korte ng dinggin nito sa September 13. Binigyan din ng 5 araw si Trillanes para magkomento sa mosyon ng DOJ. Gusto raw munang pag-aralan ni Judge Soriano ang kaso. It looks to me like a unique case. As far as the court is concerned, it will just work with what the rules say and what jurisprudence. If there's no jurisprudence, we will lose our heads. Humingi ang DOJ ng alias warrant of arrest dahil binubuhay muli ang mga kaso laban kay Trillanes. Batay sa Proclamation No. 572 na pirmado ni Pangulong Duterte na nagsasabing walang bisa simulat sa pool ang amnesty ang iginawad sa Senador noong 2011 ni dating Pangulong Noynoy Aquino. Ayon sa proklamasyon, hindi nag-file ng official amnesty application form si Trillanes. Hindi rin daw umako ng pagkakasala si Trillanes kaya void ab initio ang amnesty na ibinigay sa kanya. Dalawa ang kaso ni Trillanes sa Makati RTC, ang kudeta sa Branch 148 ni Judge Soriano dahil sa Oakwood Mutiny noong 2003 at ang rebellion sa Branch 150 na hawak noon ni dating Judge Elmo Alameda para sa Manila Peninsula Siege noong 2007. Pero sabi ni Judge Soriano, dismiss o ibinasura na ang kasong kudeta laban kay Trillanes noong September 21, 2011 pa. Kasama rin dito ang kaso laban kay Gary Alejano at James Layug dahil binigyan sila ng amnestiya noon ni dating Pangulong Aquino. Ito rin ang dahilan kaya na-dismiss din ng rebellion case sa Branch 150 noong September 7, 2011. Sabi pa ni Nooy Judge Alameda, base sa Article 89 ng Revised Penal Code, nawawala ang criminal liability sa pamamagitan ng amnesty na nagtatanggal ng mga parusa. Can it be recalled? Well, in this particular case, that is an issue. So I don't believe I can make a comment to that. Kahit ang Department of Justice ngayon hindi itinatanggi na nabasura na nga ang mga kaso laban kay Senador Trillanes. Pero kung nabasura na, ano pa ang bubuhayin? Sagot dyan ng DOJ, ang amnestiya na naging basehan ng pagbasura ng mga kaso laban sa Senador, walang bisa. Kaya dapat buhayin muli ang kaso. The court was probably misled into believing that we had complied, we had applied and we had complied with all the requirements. We revert back to the original status, which is the status of the case prior to the grant of amnesty or availment of the amnesty, was that the case was set for promulgation of judgment. Pero sa dokumentong galing kay dating First Lieutenant Francisco Ashley Asedillo na miyembro rin ng Magdalo, malinaw na nag-apply si Trillanes ng amnesty. Ibinigay raw sa kanila ang dokumento ng Department of National Defense matapos silang mag-apply ng amnesty. Pero sabi ni Fadulyon, kahit pa raw yung sinasabi ni dating Pangulong Noynoy Aquino na may rekomendasyon, sinuoy Defense Secretary Voltaire Gasmin na kasama si Trillanes sa binigyan ng amnesty, walang halaga. Inamin mo ba under oath yung akusasyon laban sa'yo o yung kasong kinaharap mo sa dalawang husgado? The certification does not say Yes, the certification is silent. Nakakuha rin ng GMA News Research ng kopya ng sample form ng application para sa amnesty. Gayunman hindi malinaw kung ito nga ang pinirmahan ni Trillanes. Nakasaad dito na kapag pinirmahan ang case data, tinatalikuran o pinagsisisihan na naghain ang kanilang mga naunang sinabi at inaamin na ang kanilang pagkakasala at partisipasyon sa kaso. Para sa isang legal expert, ang malaking tanong ngayon ay kung pwede bang basta na lamang ipawalang bisa ng Malacanang ang amnesty ni Trillanes. Sabi nila si Law Dean Maria Soledad Mawis, kailangan may legal na batayan ito. 2 beses na ho siyang nahalal. Okay? Isa ho sa mga effect ho ng amnesty is restoration of civil and political rights. Na nakaboto siya at binoto ho siya. Anong ibig sabihin ho nun? Talagang binigyan ho siya ng amnesty. Sabi naman ni dating Supreme Court Associate Justice Antonio Eduardo Nachura, hindi maituturing na pagbawi ang ginawa ng Pangulo. Hindi yung binabawi dahil hindi na mababawi ng presidente kung
tama yung pagkaroon ng amnesty. May consent ang Kongreso noon eh. Pero ang sinasabi ng Presidente na hindi nagkaroon ng bisa ang amnesty dahil kulang ang requirements for the amnesty proclamation to take effect. Duda naman si Attorney Abdel Dan Fajardo ng Integrated Bar of the Philippines kung pwede pang buksan ang kaso ni Trillanes para sa kasong kriminal kung dismissed na ito. Medyo duda po tayo sa constitutionality ng proclamation considering na in the final analysis, ito po ay in effect nagre-repaso sa decision ng isang korte, which is a part of the judicial branch of government, at sa ating saligang batas. Wala na po kasing buhay na kaso, As far as the judicial process is concerned, that case has been terminated a long time ago. Sabi naman ni Professor J. Batumbakal, hindi rin basta-basta pwedeng isalang sa court-martial proceedings si Trillanes kahit pabuhayin ang kanyang kaso. Noong unang beses pa lang na nag-run siya for public office, nung tumakbo siya ng senador, sa ilalim ng ating election laws, considered resigned na yon from whatever government office he actually holds. So automatic yon. So noon pa lang, civilian na siya. Malinaw sa record, sa public records, na nag-apply siya. May video pa nga. The application was filed with the DND. Sila dapat may hawak ng record na yon. They cannot now turn back on their own, on themselves, and say na wala palang record. Ang amnesty na ibinigay kay Trillanes may basbas ng Kongreso, kaya sabi ng ilang legal expert hindi ito basta-basta pwedeng ipawalang bisa. Sabi ni Senate President Tito Soto, Korte Suprema na ang makapagsasabi nito. Who are we to judge whether that is right or wrong? It is the Supreme Court that can say so. Jessica, ayon sa Department of Justice, kung tutusin ay pwede namang arestuhin ng PNP at lalo na ng AFP itong si Senator Trillanes. Pero ayon dito kay Acting Prosecutor General Richard Fadulion ay mas mabuti na hintayin na muna yung arrest warrant na manggagaling kung meron sa Makati RTC Branch 148. Jessica. Ang fundamental issue dito, Joseph, kung tama yung intindi ko, has to do with the cases filed against Trillanes before dahil sa ginawa niya sa Oakwood at doon sa Manila Peninsula. Pero yun nga na-dismiss na yung mga kasong yon. Bukod pa, o tama ba intindi ko, bukod pa sa pag-re-render na moot and academic ng mga kasong yon because of the amnesty grant sa kanya. So kung ganon, ano pa ang kailangang pag-aralan ng Regional Trial Court para mabuksan muli ang kaso, gayong dismissed na yung mga yon, at ano bang gagawin ng Makati RTC para buhayin yun, para ma-issuehan ng bagong warrant of arrest itong si Trillanes? How is that possible? Joseph? Ang issue dyan, Jessica, and the question is, tama ba yung ginawang pag-dismiss doon sa kaso? Ang sinasabi ng Department of Justice is that it's not correct na i-dismiss yung cases against Senator Trillanes because ano yung basis ng pag-dismiss? Yung amnesty application and pag-qualify nitong si Senator Trillanes. Ang sinasabi ng Department of Justice is that amnesty, as far as Senator Trillanes is concerned, is void from the beginning. So ang ibig sabihin, hindi siya nabigyan, maituturing na dapat nabigyan ng amnesty dahil hindi siya nag-qualify, hindi siya nag-satisfy dun sa dalawang requirements. So therefore, kung walang valid na amnesty, meron bang valid na pagdidismiss ng kaso? Sabi ng DOJ, wala. Jessica. Okay, but is that for the others to say, other than the President at that time, si President Aquino, who gave the amnesty grant? Can another president just say na, yung binigay ng predecessor ko ay hindi void yon from the beginning or null? He was also president and this is another president. So what gives the sitting president the right to question the amnesty grant of his predecessor? Joseph? Yeah. Doon sa Proclamation 572, Jessica, may mga tinatawag doon na mga whereas clauses before the order. Ibig sabihin yung mga basis at saka yung mga facts that are involved in the order. In the whereas clauses, nakalagay doon, isinite doon sa whereas clauses, na doon sa Proclamation number 50 nitong si dating Pangulong Noynoy Aquino, there are certain requirements
that were demanded of those who want to get amnesty. Number one, yung pag-apply. Number two, ay yung pag-admit sa crime. So, yung dalawang requirements na yun, noong time na sabi sa panahon ni dating Pangulong Aquino ay tingin nila na nag-satisfy, but nung sinilip nga nitong ng administrasyon na Duterte, yung dalawa na requirements na nakasaad din naman sa Proclamation 50 ay hindi nila nakita na nag-satisfy according to the Department of Justice and to the government, na hindi nag-satisfy itong si Senator Trillanes. So parang from the beginning, void yung ibinigay noong Aquino administration. So therefore, anong gagawin? I-declare at mag-status ko tayo. Ibig sabihin, babalik tayo dun sa status na kung before the amnesty was granted, Jessica. Okay, but we go back to dun sa sinabi hapon ni Dean Agabi ng formerly head of UP College of Law, no, na sinabi niya na ang grant of an amnesty is absolute. Pag binigay na yan, binigay na yan. Na-fulfill yung conditions or hindi. But the opposite view is being held by the Department of Justice na dapat when Secretary Guevara faced the media, sinasabi, you just want to know, we just want to lay out na dapat nasusunod yung batas. According to the Department of Justice, ay hindi naman nasunod yung requirements na yun. And even Presidential Spokesperson Harry Roque, ang sinasabi niya dito is parang political accommodation kay Senator Trillanes, yung pagbibigay ng amnesty, political consideration in the sense na even if he didn't satisfy or hindi man tumupad siya doon, ay ibinigay na lamang on a silver platter itong amnesty kay Senator Trillanes. Jessica. Okay. Maraming salamat sa iyo, Joseph Morong.